gulong. Ayan po, good morning to all viewers, to all sponsor, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po sa inyong lahat at sa mga OFW natin, ng mga viewers dyan. Ayun, good morning po sa inyong lahat. Ayan po, araw ng Lunes. Bali, yung trabaho dun kay Krisya. Tapos, yung nagchat ako kay Kanoli na di muna ako makapasok kasi yun nga, pinapagawa ko yung sasakyan kahapon kasi yung preno. Medyo nag-i-stick yung preno. Kahapon pinabuksan ko na kaso di ako nag-vlog kahapon. Kasi akala ko magagawa kahapon. Ngayon, kasi linggo kahapon, walang mga bukas na mga yung bilihan ng mga shop ng auto shop. Kaya ngayong Lunes, babalik ako dun sa Iriga. Nandyan yung mga sample. At kung wala sa Iriga, baka mapunta akong Pili o kaya Naga. Kaya yun muna yung asikasuhin ko kasi gagamitin kasi yun sa sa birthday ko sa City. Kasi nag-alok yung mga kapatid ko na mag-swimming daw, pero sila yung gagastos. Yung kapatid kong babae si Nini. Pumayag naman ako. At kasama naman sila kay Bibi, sila Ami, saka yung pamangkin niya. Ayaw kong bumiyahin na ganun yung sistema ng preno. Kasi buti na lang napabuksan ko. Yun pala yung preno sa una, nag-i-stick na. Bali nag-stack up yung ang tawag nun. Basta din na siya bumabalik. Talagang kinalawang gawa nga ng dyan sa pinapatambakan ko ay laging natutubigan. Yung gumagana pala doon na preno ay yung sa ulihan na lang. Kaya buti napabuksan ko na. Kaya nga pag may kumukuha sa akin nag-arkela, minsan tinatanggihan ko na kasi nararamdaman ko talaga na wala na yung pagbigla ang preno, yung parang kumakadyot-kadyot siya. May impact, wala na umi-slide. Ayun, yun muna yung asikasuhin ko ngayon. Ayan po, let's go. Pero pag kaya ng oras, kung mabili ko kaagad, kung kaya ng oras, pwede kong humap-day. Tapos bukas, ay pizza 5. Dun sa GC namin, bali hapon ata yung okasyon. Di ko pa masigurado kung makapunta o doon na lang ako sa nag-awa kasi ko ng binyag bukas. Yan. Oh, let's go. Dito na ako sa Nabua. Dito na ako sa Nabua. At kahapon pinta kasi dito sa Nabua. Kakapinta kasi lang dito kahapon. Pupunta na akong Iriga. Ayan, at dito na ako sa Iriga. Malapit na ako dito sa bilihan ng ng pyesa. Sana mayroon dito para di na ako pumunta ng Pili o kaya Naga kasi napakalayo nun.
pagpipilian ng mga pyesa. Bali bibilihin ko yung brake hose tsaka yung front caliper kit. Kaming pila. Tingnan natin kung mayroon. Ayun, bali yung nabili ko lang yung yung caliper repair kit, yung hose wala. Yung brake hose, wala yung brake hose. Baka makapunta ako nito sa pili siguro. Yan, naghahanap pa rin ako dito sa Iriga. Hirap na kasi hanapin gawa ng na kasi old model na Light Ace. Meron mga available Toyota IS. Try ko pa rin dito, may pinuntahan na ako. Tinuturo ako sa may yan, magpaano daw. Baka dito kay Audal. Ayun, wala talaga. Tingnan ko dun sa Nabwa. Kung wala, pupunta ako ng Pili, kaya naga. Kasi sa Nabwa may dun may Photoshop na maliit. Baka sakaling mayroon. Kanina kasi pagdaan ko, sarado pa. Hindi talaga ako makakahabol dito sa doon kay Tricia. May patanghali na. Ayan, no choice. Punta na ako ng Pili, Kapayanaga. Wala talaga dito sa Nabuari. Yung gasket na bili ko, pero yung brake hose wala. No choice tayo. Dito na ako dadaan sa may diversion.
bali, lima na yung napuntahan ko na Photoshop. Sa pang-5, nakabili na ako. Doon naman sa may kumbaga, nag-assemble lang nito. 600 daw. Kasi wala daw ako mabibili sa mga Photoshop. Pero, mahal. Ginawa ko, naghanap pa rin ako. O, ito, bago. 250 yung isa. Nabili na dalawa. Kung pinagawa ko 600, ito tatanggalin nila. Ihilangin nila. Pero sana magpaparehas. Ayan po at pauwi na ako. Pati ko na. Pwede ko na. Kompleto na. Grabe. Napakalayo. Napakalayong biyahe. Pag mali, pwede naman daw ibalik. Nandito ko. Bisoto Photoshop. Dito yan sa pili. At dyan ako sa Bula dadaan para mabilis. Pagkainit. Go na go. Thank you Lord at may nahanap na ako. Minto muna ako dito sa medyo malilim na bahagi. Dito na ako sa Bula. Grabe, sobrang init oh. Bumili muna ako ng tubig. At tuyo na ako ng laway. Maaga akong umalis dun sa bahay. Kasi yun nga, maghanap tayo ng piyesa. Yung tanghali na siguro yan. Tingnan ko ang cellphone kung anong oras na. Pagdating ko sa bahay, didiretso ko na to dun sa para maayos yung sasakyan. Alas 12 na pala. 12:04. Busin ko lang muna ito, bigtas biyahe na ako. Ayan, dito na ako sa bahay. Balikain muna ako. Ano luto mo, ma? Ha? Ito? Nagpilito sa amin ng chicken neck. Mas may sauce na ginawa. Tara, kain muna ako. Ito. Sabaw ng tawag na. Ayan. Kain tayo. Magluluto sa amin ng ano? Ano pangalan niya, ma? Show. Ano dito? Ano to? Bigay lang. Ano? Nino? Mabag ah. Nagaling Hong Kong. Bali sasama na dun sa ano? Sa noodles. Kain lang ako, gutom na talaga ako. Ang oras na 12:39 na. Sabi init, doble yung init. Yung singaw ng kalsada napakainit. Dahil yung tubig mo noodles. Nalagyan ito. Nawalan po. Basta yan na yan. Tama kaya ginagawa mo? Tama kaya parang pagluto mo? Kanalanganin na. Hindi na ako makapunta ng waitress siya. Ang gagawin ko na lang bukas ay tutulong na lang ako dun sa ano pinsan niya amin dun sa pagnilinuhan ko bukas. Sa bukas wala tayo dun, hindi ako makakapasok.
Kung kahapon nabili ko yung mga pyesa na yun, dapat ngayon papasok ako para bukas. Yung sa bukas sana ako din makapasok. Sabi na lang. Naluto na. Ang tawag yan? Rice. Rice cake. Rice cake? Cake. Rice cake. Mainit. Tingnan mo, masarap. Tasa mo, tasa. Noodles. Kain po. Kain. Meron pa. Ano yun, no? Para siyang tikoy, ah. Yung alam kung tama yun. Kasi ano yan, ginagawang kaso wala tayong pang gojo jam. Red sauce. Sarap. Okay na? Okay na? Diet tayo. Mamaya na lang. Dahil ko mamaya. Mukhang kumaan na pang ano. Ayun, papunta na ako dun sa shop para makuha ko na yung ban para maikabit na yan. Sana tama yung nabili ko. Kasi kung mali, babalik pa ako dun. Yan. Susi na. Yan, let's go. Nandito na ako sa, sa shop. At yun yung ban. Sana tama yung nabili ko. Kabilaan yung ano. Kasi nag-stock up na. Tapos ito, pinaayos ko na rin yung mga prenong yan. Sana tumama yung nabili ko. Kahapon pa to dito. So gawa ng linggo kahapon, kaya yung mga ibang shop sarado. Pagkata ko sa kanya kung tama. Dun sana sa ano sa pili kasi dun sa nabuo tapos iriga. Sabi pinapagawa lang daw to. Ay, Ito papapel. tatanggal, oo. Mahal pa yun, magpapel. 600 nga. Magkano lang to? 200 plus. Sabi yun. Oo. Mahal yung magpapel. Masinjak kasi yun. Oo, gagawin niya raw tapos hinangin. Kaso lang, mas mahal yun. So sabi niya, wala rin mabibilhan. Nag-try pa rin ako, naghanap. Buhayin ko na ang dalawang kalipet. Tama. Ano yan? Yan, sala. Caliper yung ano. Dumikit kasi na eh. Kinain na ng kalawang. Kasi laging nakababad to dati dun sa garahe. Nakababad. Katubig nung tag-ulan. Yan, dumikit na yan. Kinalawang. Stop up na. Bali yung gumagana palang preno, yung dalawa na lang sa likod, no? Oo. Ito yun, hindi na siya gumagalaw. Kinalawang. Kasimbolin ni Kuya. Sinukat man. Nandyan yung nandyan pa rin sampol eh. Ito. Dito. Sa ilalim. Sa ilalim. Ha? Bumili na rin ako ng brake fluid.
Inasimbol na. Yan kasi yung dumikit na. Hindi na bumabalik. Dapat naglalaro yan eh. May kinain na ng kalawang. Hindi talaga pag nakababad sa tubig. Nababad kaya tubig yan. Babad sa karahe. Babad sa tubig. Tutuin ko. Pumasok. Lala yung mga hangin da. O maghangin. Lalay lang maghangin. Ay, may alang malakas yan. Tuloy-tuloy mo. Ayan na. Ayop. Kumain ko na lang. Dali sana yun eh. Hindi pumasok lang. Kaya at kinakabit na. Tanggal naman ito. Ang 14 maigpit na dyan? Maigpit na dyan? Oo. Hulog mo na ito. Ilagay ko nga sa dosis eh. Pitan mo. Tapos na yung 12, higpit na. Tapos na yung toros, pero ang 12. Brake fluid dar, kunin mo doon dar. Lagyan mo ng brake fluid. Nasa upuan. Kahoy. Upuan na kahoy.
Yung maliit may laman pa? Yung maliit? Yung binuhos natin kahapon, Ayun. pa lang yun, hindi ko na, gatikot siguro. Ito da. Ano? Ayan na, at naikabit na. At i-bleed. Ulit na lang. I-bleed na lang. Okay, doon ba? Makalak. Ano to? Ganyan, tulad yun. Okay, pandarin mo dat. Sumbawin pa yun. Ito pong baka, lalay mo ng gas na mamatay. Okay, bumba! Oh! Dali! Dali, dali, dali! Nakabukas. Okay, bumba! Dali! Bumba! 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 Dali! Bumba! Dali! Bumba! Bumba! Dali! Ba, Fermi. Okay, bumba! Dali! Wala pa. Okay, bumba raw. Oh, okay, bumba. Brake fluid. Maubusan tayo. Ulit na. Brake fluid. Wala, malaki na binili ko ah. Tama lang yan. Okay, bumba. Napatapos naman ha. Arbe! Yan. Bumba! Arbe! Bumba! Arbe! Bumba! Ayan. Tigas na. Bitawan mo. Yan. Yan. Balik mo. Yun. Dumulas na nga. Lumaro na. Kahapon matigas. Bitaw, bitaw. Yan na. Yun. Ayun o. Yan na. Kahapon di maikot eh. Oh. Ha? Okay na. Tayo mo na. Yan, double check. na lang tayo para Sure ball. sure na walang maluwag. Yes, Lucy. Oh. Wait mo na gulong. Kunin mo na yung gulong doon. Ay, magpipito. Ang gulong. Yung pinalit natin na preno, okay pa yun oh. Oo. Yung sa likod, manipis na?
Ayun, Kaya pa? Yun. O, sige. Kunin mo to. Yan naman siguro magagamit na yan. Sample. Bagay. Sample. Sample. Para hindi ka na Pagbibili, no? Kabit na. Ito, manipis na kasi. Siyempre yun, oh. Lalo na itong isa. Ito medyo makapal. Ito talagang alas magbakal to bakal na. Para sure ball tayo pag bumiyahe. Yung gulong okay na rin, yung mga hangin. Tapos yung sa ano niya, yung pinaka reserba na gulong, pinahanginan ko na rin. Pag-edge ko na rin yung mga gulong niya. Kung tama sa hangin. Eh, pag-stock, nagbabawas talaga. Anong number ka dito? 21. Daming pila. Dalawa. Meron pa ako sa loob mo. Meron pa. Ano bukas pwedeng dalhin yun dun? Dito? Oo. Pwede. Spark plug lang ang kabit. Lahat na balitan nila? Apat. Problema no, kung hingin siya ng sample, Bubunot naman siguro yun dun? tatanggal na ng spark plug muna nun para kuha ng sample. Eh, alanganin yung gamitin sa mga pahon. Ha? Maalanganin yung dalhin sa balatan nila. Oo. Namamatay. Hindi yan, dapat di mo na niladalhin sa Oo. layo. Dito lang muna hanggang makakalakas ng loob na pagbiyahe mo ng malayo. Dala pare, matakas na lang. At okay na. Nakauwi na ako. Bali, ano, 700 yung binayaran. Mura lang dun magandang isingil. Kasi siya yung laging nag-aayos nito. Siyempre, pag matanda na rin to, itong sasakyan na to, talagang katagalan, lalabas at lalabas yung mga sakit niya. Kaya kumbaga ako yung laging gumagamit nito. Nararamdaman ko sa kung may sira. Ano, okay na? At yun, mamaya pupunta ako dun sa magbibinyag bukas. Tutulong muna ako dun na magkatay ng panghanda. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog na to. Siyempre maraming salamat. At pasensya na kung di ako nakapasok ngayon. Kasi nasikaso ko muna to na maging maayos para pag ginamit namin sa birthday ko sa city ay sure ball. Kasi yung mga sakay niyan,
Siyempre yung mga pamilya ko, anak ko, sa amin, saka mga kapatid ko, magulang ko. Gusto ko safe yung biyahe. Yan. Kunti lang naman yung nagastos. Iba na dun sa libor. Tapos may mga nasa nasa 1.5 yung nagastos ko. Sila nini kasi kapatid ko, sabi niya, kasi anniversary din nila nung boyfriend niya. Sabi niya, sakto nung birthday ko kasabay. Birthday ko tas anniversary nila. Kaya sabi nila, sumabay na lang daw. Siya yung bahala dun sa kakainin, pati yung cottage, saka yung yung sa entrance. Ko naman bahala sa sasakyan, gasolina. Ako naman bahala nito. Siya naman yung sasagot. Ako sana ayaw ko sana kasi yun nga, yung budget natin ay nagastos ko dun sa bahay kubo nung paggawa ng bahay kubo namin. At tapos ngayong buwan, hindi umabot yung dollar ko. Wala akong sasawarin ngayong buwan. At may ginagastusan tayo. Kaya ayaw ko sana mag-celebrate ngayon ng birthday ko. Tapos sabi niya, siya naman daw bahala. Kaya yun, pagbigyan natin. Saka yung anak ko, gustong mag-swimming. Pagbigyan na lang natin. Ayan po, hanggang dito lang vlog na to. Maraming salamat sa lahat. Ayan, panibagong naman tayo. Ipon ng dollar. Ayan po, bye bye, love you all. Ingat po palagi.